balikin natin lang. What happened is country. What happened? Malapit na matapos. Anong oras na? Oh my goodness. Ay, Miss Martin, hindi sila tumatawag ang putso. Jugo. Ay, baka tumatawag sila. Country na. Malapit na sa tapat. Eh, dalawang best po na. Nalipat kasi tayo. Ano mo, nung sa'yo na Bakit uwi na ba? Oo nga. Sabi nga. Uwi tayo, hindi na makanta. Pasok mo na yun. Pasok mo na yun, Miss, ha? Ay, papasok. Hindi ako magpapasok sa inaharap. Bye. Sa'yo na lang. Nahawa ko sa kanya, shit! Hindi ko alam. Laway. Anong title? Nahawa ko. Anong title yan? Never give back. Sabi ko Nara. Sabi ko. Pagod na kami sa kwarto. Huwag ka na mag-forget. Because you're the wawa, I never forget you. Same here. Siya ako. Ay, kasi hindi nakalimutan yung wawa ko. No. Guys, Kuya, yung dawa to fake dawa. Ano, the glass of my ate. What? May eyeglasses. Bugbugay sila. Kuya, yung dawa to fake. No, it's you going to pay. No, ikaw ang may sala. Ikaw ang may sala. She's the one and the one. Nasa tayo sa lihon o sa clerk? Ang ilis ko sa servant. Serious, kuya. She's the one. No, ikaw ang may-ari ng Binay Hacienda. She's the one because she's the one. Oh, you're the one. What the one? She's the one you love. That's why she won the way. Yay! Agree or not? Exactly. Yeah! That's right. Okay. Okay. Oh my God! This agreement. I'm the one. I don't know. I don't want to sing. Ay, you don't want to sing. Nasa clerk tayo. I don't know that song. Oh my God. Oh, Ale, sagaste, mama, ale, chuchu de kina. Sa'yo na yan ang mufugawa. Yes. Mina, yung para sa gusto. Ano na nato dyan, yung parating dyan. Sino makikita yun? Lagi niyo yung mga inumin ng baka